Hello guys! Isang magandang araw sa inyong lahat. Magluluto tayo ngayon ng creamy pininyahang manok. Bago natin simulan ang pagluluto, mangyari lamang na mag-subscribe, like and share ka na sa aming YouTube channel. At para lagi kang updated sa new uploaded videos, click all notifications. Okay, let's start cooking! Ayan, naglagay na ako ng ating cooking oil. I-fried muna natin ng very light lang ang patatas at carrots. Pwede namang kahit di na i-fried ang ating patatas at carrots. Choice nyo na lang yun. Sa akin kasi, mas gusto kong i-prito. Lahat ng ginamit nating ingredients for today's recipe ay ilalagay ko sa description box. Ayan guys, carry na to. I-set aside muna natin ang prinitong patatas at carrots. Isunod nating iprito ang green at red bell pepper. Mas maganda kasing iprito ng very light para lumabas na ang aroma. Okay, set aside din muna natin ang ating bell pepper dahil sisimulan na natin ang pagluto ng ating recipe. Unahin na natin ang bawang. Antayin nating maging golden brown, tsaka natin isunod ang sibuyas. Ayan, pwede na nating ilagay ang chicken. Mas maganda kung i-marinate muna ang chicken sa pineapple juice ng at least 2 to 3 hours. In my case, binabad ko siya ng 3 hours para manuot talaga sa chicken ang lasa ng pineapple juice. Lagyan natin ng paminta powder at patis, tsaka natin haluin at takpan muna.
Ayan na yung sinasabi kong pinagbabara ng chicken. Pwede na nating ilagay pansabaw. Takpan ulit natin at antayin kumulo. Yan, kumulo na. Ilagay na natin ang pineapple tidbits. O, diba? Puro pinya. Kaya nga pininyahang manok eh. Ayan, ilagay na natin ang magpapag-creamy sa ating pininyahan, ang gata ng niyog. Ilagay na natin ang mga veggies. Wow! Ang creamy ng sabaw, guys! Oops! Sticky man time! Yehey! Kainan na!